Now, first things first, syempre, we want to see what's happening dito sa ating Arduino. So, as it happens, gusto natin, nakikita rin natin sa computer natin kung nasang stage na siya, ano nang ginagawa niya. So, for the meantime, gagamit tayo ng monitor, which is, ino-open yan gamit ang serial.begin, and yung bitrate o yung communication transfer or yung speed, by default, let's just set it sa 9600. That will do. On the average computers or almost any computer na merong Arduino, okay naman na yan, no? So for demonstration, I'll just use yung pinaka ginagamit ng marami, no? Basic naman yan, yung 9600. Okay? So next is pin mode, no? Dalawa yung ating pin na ginagamit ngayon sa Arduino, no? So define naman natin yan sa taas. Yung isa, coin slot pin, then yung next is charging port, no? Okay. The difference is, of course, yung charging port, which is yung nakakabit sa 9 dito, magbibigay yan ng signal papunta dito sa module. So, para magbigay yan ng signal from Arduino, we set it to output. Okay? Next, yung coin slot pin, which is yung nakakabit sa 9 dito sa Arduino, galing yan dito sa coin slot. So, yung coin slot ang actually magbibigay ng power signal or ng signal dito sa Arduino Uno. So, yung Arduino Uno naman, in this case, magre-receive ng signal. If that's the case, we declare it now as input pull up. Input pull up. Okay. Yan. So, yan yung dalawa nating pin. Wala nang iba pa. Pero, dun sa mga sumusunod sa tutorial na to, of course, you can always improve this. Ito naman sa akin, demonstration lang naman to. Pero, you can always improve, no? Ito, very simple lang to. So that yung theory ng concept ng charging station with coin slot powered by a solar panel, eh, at least mag-grasp nyo yung overview. But you can bring it to the next level, okay? So for now, yung void setup, yan lang yung codes natin dyan, no? And then now, let's go to void loop. Okay, inside the void loop, we will start now. So, maraming conditions. Though, simple lang kung titingnan natin yung project na yan. But, for starters or beginner students, marami kayong may encounter ditong conditional statements. And dito, sa ating demonstration, mas ginamit ko most of the time yung while statement. Okay? So, let's start our loop with while inserted coin. Okay? So, kung maalala nyo, oops, sorry. Yan. Kung maalala nyo, yung inserted coin, itong variable na to, is actually a boolean dito sa taas, no? So, it's just true or false. So, what I'm checking here is habang false, no? Meaning, habang hindi true, kaya may punctuation mark yan dyan, no? Habang hindi true, which is by default, hindi talaga siya true. False nga siya, eh. Gagawin niya yung nasa loob nito. So, I'm sure, pagpasok niya ng loop, ito agad yung gagawin niyan, no? And basically, ano ba yung gusto nating ipagawa sa kanya? Okay? Number one, coin slot status equals, so kung maalala nyo, dineclare natin yan, this one, coin slot status equals, okay, digital read. Ano yung i-digital read natin? Yung signal ng coin slot pin, no? So this one, no, galing yan sa coin slot natin dito. Okay, so babasahin niya yan now and then, no? Paulit-ulit niyang babasahin yan. Okay? Bakit? Anong tinitingnan niya? Kung may nagulog ng coin o wala. Okay? Now, from there, next niyang gagawin, tatawag siya ng function na timer, no? So, saan nanggaling tong timer? Okay? Basically, meron tayo dito ang ginawang function, no? Okay? This one. So, just before or under the loop, no? Dito sa labas, yan, no? This is the last phrase dito sa loop, okay? Under the loop, on this section, gagawa tayo ng isang function na papangalanan natin timer. Okay? Oop. Yan. And then, kung ano man yung ilalagay ko dito, yun yung tinatawag ko dito. Actually, pwede ko namang i-code na diretso dito. But, at least ma-organize lang natin kasi marami tong mga sub-functions or mga sub-statements or additional na gagamitin natin all throughout. And I don't want na mag-mess up masyado yung loop. So, dineclare ko na lang dito. So, whatever I type here, when I call timer here, e-execute niya what's inside dito. So on the void timer, okay, I-call natin ngayon yung ating millis, no? So, we start with unsigned, okay? Unsigned long, magde-declare tayo yung current, no? Yung current millis or yung current time habang umaandar yung ating Arduino board, okay? Unsigned long current millis equals, ito na yung function na built-in na sa Arduino, millis, okay? This millis, close and open parenthesis. So, pag kinol mo yan, actually, pag nag-start yung Arduino mo, meron na siyang built-in timer na nagka-count ng nagka-count. Now, by default, again, every second, naka-count ng Arduino nung time na nag-open siya. So, kung binutap ko to, pinower ko to, mag-i-start na yan ng 1, 2, 3. So, either gamitin mo o hindi, it's up to you. Pero dito sa demo natin, gagamitin natin yung function na yun. And, I'm assigning that now as current millis, no? Okay, so, big sabihin, ma-update ng ma-update to. So, pwede kong gamitin tong function na to para malaman ko gano'n na katagal naka-open tong Arduino board. Mga ganong mga concept kung kailangan nyo. You can always refer to this, okay? And now, after that, gagawa tayo ngayon ng statement, no? Okay? Okay, if current, this one, no? If current millis, yung current time, no? Okay? Ima-minus natin yung dineclare natin ditong previous millis. Oops, sorry. Ima-minus natin yan sa dyan. Sana tayo yan. Ima-minus natin yan dyan. Oops. At the same time, kung ano yung total nitong dalawa is greater than or equals the interval. Okay? That one. Then, gawin mo what's inside this if. So, meaning, to simplify it, kapag kinol ko yung timer, ang gagawin niya lang is check mo yung time and every 1 second, kasi nga ang interval sinet ko as every 1 second. So, kung sinet ko to as 2 second, meaning every 2 second. But ang gusto ko nga, every second. So, kaya 1,000 yan. So, ang ginagawa lang naman nito is every second, i-check mo yung time ng board and every second, do what's inside this if statement. Okay? So, let's put a statement here. Of course, before we proceed, pagpasok na dito, standard na yan na we always update muna yung previous millis. Para naman, kapag nag-loop siya ulit, pabalik dito, eh yung latest ng past time ang daladala ng previous millis. So, lagi natin yan uunahin, no? So, previous millis equals current millis. So, you can always access this statement nang naglo-loop siya nang naglo-loop kahit ilan na or ilang seconds na or ilang minutes na umaandar yung board mo, always kang updated dito sa statement na to, okay? So, after that, okay? Then, we call another function, I call it print time, no? Gusto ko makita sa monitor or kung lalagyan nyo tong project na to, later on dito ng LCD, no? So, pero for now, hindi na muna ako gagamit ng LCD, dito na lang sa monitor ng computer ko titingnan. Okay? But it's the same. Okay? So, gusto ko, every time gagawin nyo to, i-print mo sa amin or ipakita mo sa amin yung time na ginagawa mo or na chine-check mo. Okay? And then, tatawag ulit ako ng isang function and I call it countdown. Okay? So, meaning, pag may nagulog ng piso, mag-countdown ka na. Okay. Next. Question. Yung print time is hindi yan standard ng Arduino. Ako lang nang gumawa nung, tayo yung nag-declare niyan. So, that means, katulad ng void timer, gagawa rin tayo ngayon ng function para dyan. So, print time. Okay? Ayan. And then, at the same time, meron pa ditong isa, yung countdown. So, gagawa rin tayo niyan. Void countdown. Okay, dalawa yan. So, unahin natin yung print time, no? So, we start with, dahil kinol natin to dito sa timer, no? We start with if statement and we call now yung ating variable, boolean. Kung maalala nyo, dito sa taas, no? Meron tayong chine-check. True ba yung countdown o hindi? No? Gagawin mo lang tong function dito sa loob ng print time kung may nagulog ng piso at dapat ka nang mag-countdown. No? Let's assume may nagulog ng piso. Okay? So, we check it now. If countdown is true, so, do this. Okay? And by saying, if countdown is true, inalisan ko lang ng punctuation mark yan. Pag nilagyan ko ng punctuation mark yan, what I'm asking is, if countdown is false, no? But what I want to know is if countdown is true. Now, if it is true, okay, the first thing we will do, kasi nga, may nagulog ng coin, mag-countdown ka na. So, digital write. So, ano yung gagawin niya? Papasindihin natin itong charging port kasi nga may nagulog ng coin at magka-countdown ka na. And that is charging port. Tama? Yan yung nakakabit sa 9. Okay, so digital write charging port high. Okay? And then, after that, ito na yung magiging pattern ng time. Okay? So, let's start with yung hours unit. Okay? So, pe-paste ko na lang. Actually, yung mahaba, in-advance ko nang i-program, okay? So, let's start with R. Now, i-print mo sa screen yung R. So, ano ba yung ina-expect nating makita sa screen, okay? Ang ina-expect nating makita sa screen pag nag-countdown is 00, 00, 00. Meaning, yung first 2 digits, number of hours, yung second, minutes, yung last, seconds. Okay? So, gagawa tayo ng conditional statement na kung yung R is less than 10, lagyan mo ng 0 sa unahan, no? What I mean is, yan. Okay, waiting ko. Oops, sorry. Yan. So, if that is less than 10, walang problema kung yung number of hours is 10 pataas, no? Like that, no? 10 hours. Okay, kasi 2-digit yan. But ang problem is kung 9. And for consistency, kaya ako gumawa ng conditional statement dito is to check kung less than 10 hours, gusto ko, nandyan pa rin yung 0 pag pinrint mo yung 9. So, same thing goes with the number of minutes and seconds. Okay? Ang kaibahan lang, yung conditional, babago-baguhin ko lang yung hours unit to min unit and sec unit. Okay? So, let's get yung next one. Now, in between, of course, maglalagay tayo nito. Kasi nga, 00, colon. So, ito yung colon, no? And after that, yun namang minutes. Uulitin din natin yung pag-validate as I explained earlier. Okay? And after that, maglalagay tayo ulit ng okay? Colon. Kasi 00, colon, 00, colon, and last, of course, yung ating seconds, no? Okay? So, lagay na lang natin yan dito. Okay. That one, no? Mm-hmm. Okay. Yan. So, ito na yung buong functionality ng print time. Okay? So, pag kinol natin dito yan sa timer, print time, pupuntahan ng Arduino yung function na print time, gagawin niya na tong ating statements dito. Okay? Now, next, we go now to void countdown. Okay? Yan. Sa void countdown, ang gagawin naman natin kapag in-execute niya to is, okay, i-run mo yung timer. Ang gusto natin makita is, kunyari, nagulog siya ng piso and inassign mo yung piso or yung coin as 5 minutes. So, mag-start ka as 00, hindi na 5 minutes agad, di ba? Yung kung nagpipisonet kayo, 5 minutes, pero makikita mo, usually, immediately, mag-i-start ka na 0459. Or minsan, mabilis lang, papakita yan ng pisonet timer, 05, then, syempre, nagulog ka na, that's 1 second, so 0, you start now as 459. And yung countdown ng gagawa, automatic, ng 58, 57, 56. Except, pag nagulog ka ulit ng piso, magdadagdag siya ng another 5 minutes, kung saan ka man naabutan na time, ipa-plus niya yun. So, dito mangyayari yun sa void countdown. Okay? So, first is we start with the conditional statement. If the number of seconds, kasi mag-i-start sa 59, meaning ang value agad niyan is 59, is greater than 0. And now, do what's inside this. Automatic, pag nag-start yung countdown, kasi may nagulog ng piso, true to agad. Kasi yung dating 0, mag-i-start na as 59. Okay? So, inside that, okay? Babawasan natin yung time. Tama? Sec unit. Okay? Magiging minus equals 1. So, 59. Another round every second. Diba? Meron tayong millis every second. I-check mo. 59, 58, 57, so on and so forth. Okay? And then, next. May another conditional statement tayo dyan. If it so happen, kasi 5 minutes yan, pag malapit nang maubos yung seconds, like 2, 1, 0, then balik 59, bawasan mo yung minutes, no? So, yung 4 magiging 3. Ito yung statement na gagamitin natin, okay? So, next, sa loob ng if minimum unit is greater than 0, and then if second unit is less than 1, okay? And then, iseset niya to ngayon sa atin. So, if this is true, then ibalik mo sa 0 yung second, iprint mo yung time, gamit yung ating interval delay, then bawasan mo ng 1 minute yung 5 minutes. Tama? And from there, you start counting again from 59. Then, pag naubos mo sa 0, yung 4 minutes, gagawin mong 3. So, it's the same with Pisonet timer, no? Gumagawa lang kayo ngayon ng sarili nyong firmware para ma-fit nyo sa mga gusto nyong project. Like in this case, charging station with coin slot. Okay? Now, after that, okay, meron tayo ngayong next statement, which is, oops, else. Okay, meron tayong else, no? Kung ubos na yung time, kasi minutes, 3, 2, hanggang 1, tapos wala ng minutes. So, 0, 0, colon, 0, 0, seconds na lang, 59, 58, 10, 9, 4. After that, pag nag-0 na yung second, wala na, ubos na lahat. Pagbalik ng system dito sa countdown, hindi na true itong unang condition. So, ang masusunod na ngayon, yung ating else. Okay? So, let's see what's inside the else statement.